Sabi mo, pakiramdam mo, wala kang silbi, palaging kulang, kahit kumpleto ka naman. Ang sabi mo, may masayang pamilya ka, may mga kaibigan ka na palaging nandyan upang umalalay sa'yo. Pero pakiramdam mo, palagi pa rin kulang. At ang pinakamasaklap, iniisip mo pang tapusin ang lahat. Pero sabi mo, may Diyos ka naman. Pero bakit nade-depress ka ng walang dahilan? Alam mo, kung totoong sa Diyos ka kumakapit, hindi mo man lang kayang isipin ang pinapaisip ng demonyo sa'yo. Dahil ang gusto ng dyablo, salansangin mo ang gusto ng Diyos. Gusto niya, ilugmok ka, madepress ka. Kunin niya ang isip mo at talikuran mo ang Diyos sa pamamagitan ng pagsalangsang mo sa Kanya. Si Satanas ang nag-uudyok ng pagpapakamatay dahil si Satanas ay mamamatay tao. Juan 8:44. Kayo'y sa inyong amang dyablo, at ang mga nasa ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao, buhat pa ng una, at hindi nananatili sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa Kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng saganang Kanya, sapagkat siya'y isang sinungaling at ama nito. Maliwanag na si Satanas ay mamamatay tao, buhat pa nung una. Siya ang nag-uudyok sa tao na gumawa ng masama, lumabag sa kautusan ng Diyos. Yun ang paraan ng kanyang pagpatay. Killing people spiritually and killing yourself physically is a part of suicidal tendency in a people dictated by Satan. Hindi dapat sa Diyos ang nagpapakamatay dahil ang may-ari ng buhay ay ang Diyos. Siya ang nagdi-decide kung kailan ka dapat mamatay. Hebreo 9:27. At kung paanong itinakda sa tao ang mamatay na minsan, at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Itinakda sa tao ang mamatay na minsan. Nasa kanyang kamay kung kailan ka dapat kuhanin. Job 12:10. Nasa kamay niya ang kaluluwa ng bawat bagay na may buhay at ang hininga ng lahat ng mga tao. Nasa kamay ng Diyos ang hininga ng lahat ng tao. Kaya hindi ka dapat magpakamatay. Dahil kung nagpakamatay ka, parang pinangungunahan mo na ang Diyos. Kaya ang Diyos dapat ang magtatakda at hindi ikaw. Hindi ka dapat pumatay ng kapwa at hindi mo dapat patayin ang iyong sarili. Matakot ka sa Diyos. You do not own yourself. You do not own your life. May kapanahunan naman ang lahat. Sa Ecclesiastes 3:1-2. Sa bawat bagay ay may kapanahunan at panahon sa bawat panukala sa bawat silong ng langit. Panahon ng kapanganakan at panahon ng kamatayan. May itinakda ng Diyos na panahon sa atin. Darating din naman ang araw na papanaw din tayo sa araw na Kanyang itinakda. Pero bakit gusto mo siyang pangunahan? Akala ko ba sumusunod ka sa Kanya?
Pero bakit yung kasalanan ang gusto mong gawin? Alam mo, ang sabi ng mga ngaral na ibinigay ng Diyos, ang Kristiyano hindi nade-depress. Kasi ang Kristiyano laging may pag-asa. Dahil yung mga kabiguan sa buhay, sometimes they are destined by God to happen to you, to make you better and stronger person. Roma 8:28. At nalalaman natin ang lahat ng mga bagay ang nagkakalakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos, sa makatuwid bagay niyaong mga tinawag, alinsunod ng kanyang mga nasa. Lahat ng bagay gagawa sa ikabubuti mo kung ikaw ay sa Diyos talaga. Your failures, your mistakes, your shortcomings, yung mga frustrations mo sa buhay, kaya ipinapahintulot ng Diyos sa iyo yan para gawin kang mas mabuting tao, to make you a better person. Pedro 5:7. Na inyong ilagak sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan, sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit niya. Lahat ng kabalisahan ilagak natin sa Diyos, kasi ipinagmamalasakit niya kayo. Sa Filipos 4:6, huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay, sa pamamagitan ng daing na may pagpapasalamat, ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Kaya ang depresyon, hindi yan sakit ng Kristiyano. Ang Kristiyano may tiwala sa Diyos. Kahit ano pang mangyari, magtiwala ka lang sa Diyos. Siya na ang bahala sa iyo. Wala kang dapat alalahanin. Huwag mo lamang siyang pangunahan sa mga bagay na nakatakda para sa iyo. Dahil ang tumatapos sa sariling buhay ay palatandaan yon na wala siyang Kristo sa buhay. Wala silang nakikilalang Diyos. Dahil kung nakikilala mo si Kristo at nakikilala mo ang Ama, hinding-hindi mo tatapusin ang buhay na ipinahiram niya sa iyo. Dahil ang Kristiyano laging may pag-asa.